Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon pala may ginagawa ko dito na Yukon na GMC Yukon. So 2013 model po ito guys. Makikinis pa yung sasakyan guys, alaga din ng may-ari. So ayan, GMC Yukon na 2013 model. Ayan. Makinis pa. So sa ngayon pala guys, ang issue ng sasakyan na ito, hard starting. So guys, kung bago pala kayo sa aking channel, sana po paki-subscribe niyo rin ang aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung, yung notification bell na all, para every time po guys na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng sakyan, ma-update din po kayo guys. So tutuloy na po natin yung guys, yung sinishare ko sa inyo ngayon tungkol dito sa GMC Yukon na 2013 model. So ang issue po ng sakyan nito guys, bali hard starting nga po, hard starting. So may trouble ko dito guys na natingnan ko lang sa scanner to guys, na camshaft position na sensor circuit. So aandar po siya guys, pero sobrang tagal bago siya mag-start. So ang daming redondo guys bago mandar. So ito po yung issue nito guys. Sabi po nung may-ari nito guys, nagpapalit lang daw po siya ng ng oil pump. So bago daw po guys palitan ng oil pump ito, okay naman daw po ito, wala naman po itong problema. Wala pong trouble code, kasi may trouble code at wala pong check engine. So may check engine po kasi ito guys Kaya tinignan po sa scanner, yun nga po, may robust na camshaft position sa sensor circuit. So ngayon guys, kung mapansin nyo, itong sakyan nakataas. Tinaso po muna. So yan. So pagka ganito po kasi guys na ng mga sakyan niya, Yukon o Chevrolet ng mga V8 engine, simula simula 2007 pataas. So ang mga cam sensor niya guys, ang location dito sa harapan. Yan. Kung mapansin po guys, andun yung cam sensor guys, yan kung nasilip niyo po, yun. Nakatapat sa yan guys, sa camshaft sprocket. So naka-mounted po siya guys sa harapan na timing chain cover. At ito po guys yung kanyang connector. Ito po yung kanyang connector guys ng cam sensor. So pag nagbukas po kasi guys ng oil pump nito, kailangan tanggalin tong oil pan. Tatanggalin tong oil pan at yung timing cover. Siyempre po itong pulley tatanggalin yan. So yung pump po kasi nito guys, yung oil pump ng mga itong makina andyan sa nasa bandang harapan lang nito guys. So obligado guys pag nagpalit mo ng oil pump, magtatanggal ng mga connectors ng camshaft sensor. So pagka ito guys, pag sinabing circuit, posibleng may problema lang sa linya. Baka posibleng may nag-loose na wire, o baka posibleng may naputol na wire, or nasira ang sensor. So ngayon guys, inangat ko ang pitong sakyan para i-check ko kung ano yung problema. Kasi pag sinabing circuit, nag-focus muna ako guys, kasi camshaft position sensor circuit. So meaning sa linya ng sensor may problema. So kaya mahalaga po guys yung yung meron tayong scanner guys, kahit
Kahit mumurahin lang guys muna, basta nakakabasa ng ano, ng trouble code. Para pagka nabasa po natin guys yung trouble code, magsisilbi po na bilang reference natin para doon po tayo mag-uumpisa guys ng troubleshooting. So, yun guys. Sa ngayon, actually guys, hindi ko po ginagalaw yan. Yan. Kung mapansin po natin guys, ito hindi nakasalpak ng maayos. Yan. Naglulos. So malamang nasira yung connector nito guys sa loob. Yan no. Nasira yung connector nito. Yan. So posibleng nasira yung ito guys. Yung wire. So dahilan para or hindi naka hindi naka-connect na maayos. So guys, ito po yung connectors nito. Baka po may naputol na rin niya dito guys kasi hindi nakasalpak ng ayos dito guys So guys, at least may nakita ako na posibleng dahilan ng bakit mayroong trouble code na camshaft position sensor circuit. So dahil merong naglulos dito guys, naglulos. So malamang hindi po guys na ibalik na maayos ng gumawa nito. So titingnan ko po yan guys, yung socket na yan, kung merong naglulos na wire dyan or may naputol. At kung okay naman po guys yung wiring na yan, titingnan ko po yung sensor, baka may crack or pundido na. So nangyayari din po yan guys. So sa ngayon guys, hanggang dito lang muna ang aking video at mag-update na lang po sa panibago guys kung ano po yung makikita kong problema na ito. So yan, Yukon GMC Yukon 2013 model. So hard starting, merong trouble code na camshaft position sensor circuit. So titingnan ko po guys kung ano po yung makikita kong problema niyan at mag-update na lang po sa panibago. So yan, hanggang dito na po muna ang video guys at maraming salamat po. God bless.